Ngayon, pagsaluhan natin ang mga salita ng Diyos tungkol sa diwa ng ating mga kaluluwa. Habang nilakad ang gandas ng pananampalataya, makikita natin na maraming tao na abala na namumuhay lang para sa kanilang mga pisikal at nakikitang buhay. Isinasandabi ang mga bagay tungkol sa kaluluwa. Gayunman, kailangan muna nating maintindihan kung ano ang diwa ng ating buhay. Kung isasantabi natin ang mga bagay tungkol sa kaluluwa at titingnan lang ang mga pisikal na bagay, mahihirapan tayong maniwala sa Diyos. Pag ginawa natin ito, maaari nating isipin na kahit na naniwala ang mga apostol sa Diyos, bakit sila dumaan sa mga ganoong pag-uusig? Bakit nilalagay sa mga paghihirap ang mga naniniwala sa Diyos? Kung titingnan lang natin ang mundong ito gamit ang ating three-dimensional na pananaw nang hindi nalalaman ang tungkol sa kaluluwa, hindi natin maintindihan ng Diyos ni maunawaan ang Kanyang kalooban. Sa kasamaang palad, pagbiglang sumapit sa atin ang kaguluhan. Maari nating talikuran ang ating pananampalataya at iwan ang Diyos tulad ni Judas Iscariot at hindi nating mapipigilang tumalon sa mga makamundong buhay. Ang ganitong uri ng miserableng sitwasyon ay hindi kailanman dapat na mangyari sa atin. Pumalupa ang Diyos at tinasan niya ang krus para sa kaligtasan ng sangkatauhan at inakay tayo sa kanyang mga bisig para ipaunawas sa atin na umiiral ang mundo ng mga kaluluwa, dumating mismo ang Diyos at nagsugurin ng Kanya mga propeta. At nagtuturo sa atin gamit ang mga katruan sa 66 na aklat ng Biblia. Kung hindi natin alam ang tungkol sa kaluluwa, mapapaisip tayo ng wala akong pakialam kung ang araw man na pagsamba ay Sabado o Linggo. Ano ang problema sa pagsamba sa anumang araw? Paano naman ang pagpapasko? Nagpapakasaya rito ang buong mundo. Ano naman kung laktawan ko ang Pasko? Ano naman kung laktawan ko ang Sabat? Agad-agad na nararamdaman ng mga tao ang mga pisikal na bagay. Pero hindi agad-agad na nararamdaman ang mga spiritual na biyaya gamit ang kanilang pisikal na paningin. Kaya hindi nila maintindihan ang mga salitang, ngayon din, masagana tayong pinagpala ng Diyos. Ipinagkaloob sa atin ng Diyos ang Espiritu Santo. Kaya ngayon, Muli nating alamin ang tungkol sa kaluluwa. Bakit nagdusa ang mga ninuno ng pananampalataya sa gutom, pagkauhaw at pag-uusig ng pagditiis ng apat na pong hagupit kulang ng isa? Ito ay dahil na unawaan nila ang spiritual na mundong inihayag ng Diyos. Ang kaibahan sa pagitan ng mga mananampalataya at ng mga di mananampalataya ay napatuloy na tumatakbo ang mga mananampalataya tungo sa spiritual na mundo dahil nakikita nila ito. At ang mga di mananampalataya na ng palataya ay nagsusumikap lang na maghanap buhay, nagdurusa sa lupa. Dahil hindi nila makita ang spiritual na mundo, ni malaman ang pag-iral ng kaluluwa. Mga kilalang politiko, mahuhusay na abogado, mga dakilang profesor mga pilosopo, mga bayani. May di mabilang na tao, pero kung tatanungin sila nang, nasisiyahan ba kayo sa lahat na nakaraan niyong araw? Sinasabi nilang, hindi. Ang lahat ng taong nabubuhay sa lupa ay ginaganap lang ang kanilang mga papel nang hindi nasisiyahan. Ginaganap ko rin ang aking papel at ginaganap nyo rin ang inyong mga papel, hindi ba? Kabilang sa lahat ng tao ng mundo, ang mga pulubi ay gumaganap ng papel ng pulubi. Ang mga hari ay gumaganap ng papel ng hari. Ang mga presidente sa papel ng presidente. Ang mga may bahay sa papel ng may bahay. Ang mga asawa sa papel ng asawa. Ginaganap lang ng bawat isa sa atin ang papel na ibinigay sa atin. Pag ang pagganap ng dulang ito, babalik tayong lahat sa ating mga orihinal na buhay. Minsan, maaari nating isipin na gusto kong gampanan ang papel na iyon. Gusto kong mamuhay sa labis na karangyaan. Isinusuot ang korona ng hari. Ano pang magagawa mo kung hindi ka mapipili sa pagganap ng papel na iyon? Hindi natin kailangan mainggit sa papel na hindi ibinigay sa atin. Kailangan lang natin tapat na gampanan ang mga sariling papel. Ginaganap lang nating lahat ang mga papel na ibinibigay sa atin sa lupa. Pag natapos ang ating makalupang buhay, babalik tayong lahat sa lugar na ating pinagmulan. Babalik tayong lahat sa orihinal nating mundo at sa dating nating posisyon. Mga kapatid, huwag tayong tumuon lang sa makalupang buhay, kundi umasa sa walang hanggang espiritual na mundo. Sa ating orihinal na mundo, napupuntahan natin sa hinaharap. Kung maunawaan ng mga tao, ang spiritual na mundo, hindi sila kailanman matatali sa pisikal na buhay ni kakapit sa makamundong kasakiman. Nang pumalupas si Jesus, dalawang limong taong nakakalipas. Sinabi niyang, huwag maglagay ng labis sa pag-aalab at lakas para sa mga makalupang bagay na maglalaho sa lalong madaling panahon. Pumunta tayo sa Luke chapter 12 at alamin kung ano ang diwa natin. Nababasa sa Luke chapter 12 verse 16. Nagsalaysay siya sa kanila ng isang talinghaga. Ang lupain ng taong mayaman ay namunga ng sagana. Inisip niya sa sarili, ano ang gagawin ko? Sapagkat wala ako mapaglalagyan ng aking mga ani. Sinabi niya, ito ang aking gagawin. Gigibain ko ang aking mga kamalig at magtatayo ako ng mas malalaki. At doon ko titipunin ang lahat ng aking mga butil at mga pag-aari. At sasabihin ko sa aking kaluluwa, Kaluluwa, marami ka ng pag-aaring nakaimbak para sa maraming taon. Magpahinga ka, kumain ka, uminom ka, magsaya ka. Subalit, sinabi sa kanya ng Diyos, Hangal, sa gabing ito ay kukunin ang iyong kaluluwa at kanino kaya mapupunta ang mga bagay na inihanda mo. Gayon nga ang nagitiipon ng kayamanan para sa kanyang sarili. Subalit, hindi mayaman sa Diyos. Bakit sinabi ni Jesus na itong taong mayaman ay hangal? Hindi naunawaan ng taong mayaman na ang diwa ng kanyang buhay ay ang kanyang kaluluwa. Mahinderes lang siya sa mga makalupang bagay. Kaya sinabi ni Jesus na, hangal. Wala lang ito kundi papel niya sa isang dula. Inisip niya na ang lahat ng bagay ay sa kanya. Kung totoo ito, maaari niya sanang dalhin ang mga ito kahit pagkatapos ng mamatay, tama? May kasabihang, hubad tayong dumating atubad tayong aalis. Iniwan ni Dakilang Alexander ang kanyang huling habilin na ilabas ang kanyang mga kamay sa kabaong pag namatay siya. Hindi ba? Bakit niya hiniling na ilabas ang kanyang mga kamay sa kabaong? Tila nasakot niya ang buong mundo at nilamon ang buong mundo para sa kanyang sarili. Pero sa huli, ang naiwan ay ang kanyang mga kamay na walang laman. Wala siyang madala iniwan niyang nakalabas sa kabaong ang mga kamay niya para turuan ng mga tao na walang madadala pag namatay ang tao. Nasusulat din dito na, Hangal, sa gabing ito ay kukunin ang iyong kaluluwa at kanino kaya mapupunta ang mga bagay na inihanda mo. Hindi nyo rin ba makita ito rito Inisip ng taong mayaman sa sarili. Ano ang gagawin ko sapagkat wala ako mapaglalagyan ng aking mga ani? Gigibain ko ang aking mga kamalig at magtatayo ako ng mas malalaki. At doon ko titipunin ang lahat ng aking mga butil at mga pag-aari. Dahil marami na akong pag-aaring nakaimbak para sa maraming taon, magpapahinga, kakain, iinom, at magsasaya ako hindi inisip ng tao mayaman ang tungkol sa kanyang kaluluwa ng kahit isang porsyento. Ito ang unang dahilan kaya sinabi ni Jesus na hangal siya. Ang ikalawang dahilan ay na hindi na naunawaan ng tao mayaman na kukunin ang kanyang kaluluwa balang araw. Ang ikatlong dahilan ay na ginugugol niya ang kanyang buong buhay. Inihahanda lang ang kanyang ikasisiya sa lupa. Nang hindi pinaghahandaan ang espiritwal na mundong, dapat niyang pagandaan. Kaya sinabi ni Jesus sa talinghaga na, sa gabing ito ay kukunin ang iyong kaluluwa. Ang salitang kukunin ay maaaring palitan ng salitang pababalikin, tama? Kaya ang titulo ng sermon ngayon ay, Biglaang ang pagpapabalik. Paano kung sabihin ng isang direktor na lubhang di bang husay ang iyong pagganap, kaya ngayon ay ang huling araw mo. Mula ngayon, gagampanan ng iba pang tao ang papel mo. Kaya tapos ka na pagkatapos ng araw na ito. Kahit na ibinuhos niya ang kanyang buong lakas sa pagganap ng papel na iyon, kailangan niyang huminto. Kaya hinihiling ni Yesus sa atin na maging isang matalinong tao na inihahanda ng maaga ang lahat ng bagay para hindi tayo masindak pagbigla tayong pinabalik. Pababalikin tayong lahat. Naiiba lang ang mga paraan na pagpapabalik. Ang ilan sa digmaan. Ang ilan sa karamdaman. At ang ilan sa aksidente. Ang lahat ng taong isinilang sa mundong ito ay tiyak na harap sa sandaling pababalikin sila ng Diyos. Sa sandaling iyon, masisindak ang ilang tao at ang iba ay lalong magagala. Matutuwa ang ilan sa pag-iisip na sa wakas, pupunta ako sa maluwalhating mundo kung nasaan ang Diyos. May isang kilalang kanta na may lirikong ako ay nasa 30s pa lang kaya pag dumating ang anghel ng kamatayan sabihin sa kanya na hindi ako makakapunta dahil masasaktan nito ang dangal ko. At sabihin sa kanya na hindi ko pa oras para lumisan. Sa katunayan, wala tayo sa posisyon kung saan masasabi natin ito. Kung biglang iniutos ang isang pagpapabalik, kailangan bumalik ng ilang tao kahit habang natutulog sa gabi. Siyempre, nangyayari ang lahat ng uri ng bagay sa buhay. Pero ang bagay kung saan patuloy na nagiging hangal ang mga tao ay ang hindi paganda para sa kaluluwa. Gayunman, ang lahat ng ating miyembro ng Zion na nagsasabat sa buong mundo ay tunay na pinagpala. Hindi nyo ba inihanda ngayon ang lahat ng bagay? Kahit na hindi naghahanda ang mundo, araw-araw nating inihanda ang pinakadiwa ng ating buhay ni record ni Apostol Paul ang mga salita ni Jesus sa Hebrews chapter 9 gaya ng sumusunod. Tignan natin ang Hebrews chapter 9 verse 27. At yamang itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan. Kung ipapahayag ang mga salitang ang mamatay na minsan, na kaugnay sa titulo ngayong araw, ito ay magiging ang mapabalik. At yamang itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan. At pagkatapos nito, ay ang paghuhukom. Ay gayon din naman si Kristo, na inihandog na minsan upang dalhin ang mga kasalanan ng marami, ay magpapakita sa ikalawang pagkakataon, hindi upang harapin ang kasalanan, kundi upang iligtas sa mga sabik na naghihintay sa Kanya. Itinakda sa mga tao ang mapabalik, at pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Ito ba ay ang paghuhukom patungo sa impyerno o patungo sa langit? Ito ang mahalaga. Kahit sa sandaling ito, kayo at ako ay nabubuhay sa paggugol ng ating oras, sigasig at pagsisikap upang maghanda para sa kaharian ng langit sa mundo na pupuntahan natin sa hinaharap. Patungkol sa espiritual na mundo, ano ang inihahanda ng Diyos para sa atin ngayon? Inihahanda niya ang ating tirahan, ang pamanang buhay na walang hanggan at ang posisyon ng maharlikang pagkapari hinihintay tayo ng Diyos ngayon. Magmadaling pumunta pag natapos ang dula sa lupa. Iniingatan ko ngayon sa langit para sa inyo ang corona na hindi mawawala kailanman. Dapat nating alalahanin ito, pero iniisip ng ilan sa inyo na dahil tumanda ako ng isang taon sa taong ito, nawawalan ba ako ng silbi? Hindi ko alam kung bakit nyo ito naiisip. Ganito mag-isip ang mga makamundong tao. Tayo ay ang mga anak ng Zion. Kung iisipin natin ang kaharian ng langit na inihanda ng Diyos, gaano ito kasaya? Pag lalo tayong tumatanda, mas lalong lumalapit ang kaharian ng langit. Hindi ba kayo sumasang-ayon? Makakatagpo natin ng Diyos sa lalong madaling panahon. Gaano ito kapanapanabik? Kung pababalikin tayo ng Diyos sa lalong madaling panahon, malawak na mabubuksan ang mga makalangit na pintuan. Pagpasok natin sa pintuan, libo-libo at sampu-sampung libong anghel ang sasalubong sa atin magsasabing, labis kayong nagsikap na panatilihin ang inyong pananampalataya. Laging ginawa ni Apostol Paul ang gawain ng Ebanghelyo ng may pananabig. Iniisip ang tagpong ito. Hindi maapektuhan ng lahat ng pag-uusig at mga pagsubok ang pananampalataya ni Apostol Paul. Dapat din nating lakarin ang parehong landas ng Ebanghelyo. Gayunman, ang mga di mananampalatayang pinapabalik mula sa lupa ay manginginig sa takot. Natatakot sila sa kamatayan dahil alam nilang parurusahan sila. Paano naman tayo? Kaano tayo masisiyahan pag pinabalik tayo ng Diyos? Tayong mga anak ng Zion na may pananampalataya ay labis na magagalak pag pinabalik tayo ng Diyos. Gaano ito kasaya? May kaibahan sa pagitan ng pagpapabalik ng Diyos sa kanyang mga anak at sa pagpapabalik niya sa mga di mananampalataya. Kaya naghahanda tayong lahat sa lupang ito, hindi ba? Sinabi ng Diyos na ipagkakaloob niya sa atin ang karapatang maging mga anak niya. Namumuhay tayo ng ganitong uri ng buhay. Ang mga hindi nag-isip tungkol sa kaluluwa ay mga hangal na tao lahat. Bigla silang pababalikin. Pagbigla silang humarap sa sandaling iyon, nang walang anumang paghahanda, tatangis at iiyak lang sila. Mga kapatid, gaano pinagpala ang mamuhay ng may pananampalataya sa Diyos? Kung walang espiritual na mundo, magiging ibang bagay ito. Gayunman, tiyak na umiiral ang espiritual na mundo. Dapat na lubos tayong maniwala na tiyak na umiiral ang mundong iyon. Kapwa pababalikin ng Diyos ang mga mananampalataya at mga di mananampalataya. Pero ang pinakamalaking kaibahan ay ang resulta. Pakiusap, isaisip ito. Sa taong ito, huwag tayo magpatukso kailanman sa pansamantalang kalugaran o pag-aaliw sa lupa, kundi lumakad lang sa landas na nilalakad ni Nama Ina tungo sa kariyan ng langit. Revelation chapter 20, verse 11 At nakita ko ang isang malaking ng puti at ang nakaupo roon. Ang lupa at ang langit ay tumakas sa kanyang harapan at wala walang natagpo ang lugar para sa kanila. Verse 12, At nakita ko ang mga patay. Sa lupang ito, pag namatay ang mga tao, pinapahayag natin sila bilang ang mga patay. Pero hindi namamatay ang kaluluwa. At ang mga kaluluwa, ang mga patay, mga dakila at mga hamak. Nasaan sila? Nakatayo silang lahat sa harapan ng trono ng Diyos na nakatayo sa harapan ng trono at binuksan ang mga aklat. Binuksan din ang sa pangaklat, ang aklat ang buhay. At ang mga patay ay ano? Sila hinatulan ayon sa kanilang mga gawa ayon sa nakatala sa mga aklat. At yamang itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan. At pagkatapos nito ay ang ano? Ang paghukom. Dito, nakatayo ang mga kaluluwa para hatulan. Ang mga makalangit na niya lang na dumating sa lupang ito para gumanap sa isang dula sa loob na maiksing panahon ay bumalik sa kanilang mga totoong buhay. Ang tunay nating buhay ay ang buhay bilang ang makalangit na nilalang. Muli nating basahin ng verse 12. At nakita ko ang mga patay, mga dakila at mga hamak na nakatayo sa harapan ng trono at binuksan ang mga aklat, binuksan din ang isa pang aklat, ang aklat ng buhay. At ang mga patay ay hinatulan ayon sa kanilang mga gawa, ayon sa nakatala sa mga aklat at iniluwa ng dagat ang mga patay na nasa kanya at ibinigay ng kamatayan at ng hades ang mga patay na nasa kanila. Dito, ang mga patay ay ang mga biglang pinabali. at hinatulan ang bawat tao ayon sa kanilang mga gawa. Namuhay ng hangal ang karamihan sa mga tao at hinatulan ayon sa kanilang mga gawa. Verse 14 Ang kamatayan at ang hades ay tinapon sa lawa ng apoy ito ang ikalawang kamatayan, ang lawa ng apoy, at ang sinumang hindi natagpong ang nakasulat sa aklatang buhay ay tinapon sa lawa ng apoy. Gaano ito kamangha-mangha na nakasulat ang mga pangalan nyo sa aklatang buhay? Hindi ba binigyan tayo ng Diyos na ang kautosan ng bautismo para maisulat ang ating mga pangalan sa aklatang buhay? Bago pumasok sa lawa ng apoy, ang kahit isa pang kaluluwa, dapat tayo mangaral at magbigay alam sa mga tao tungkol sa espiritual na mundo para maisulat din ang kanilang mga pangalan sa Aklat ng Buhay. Kung hindi, ano ang mangyayari sa kanila? Sinasabi na ang sinumang hindi natagpo ang nakasulat sa Aklat ng Buhay ay itinapon sa lawa ng apoy. Ipinakita ng Diyos kay John ang pangitaing ito para ipaalam sa mga tao kung ano ang mangyayari sa inaarap. Tama? Sinabi ng Diyos na, sa gabing ito ay kukunin ang iyong kaluluwa. At kanino kaya mapupunta ang mga bagay na inihanda mo? Mga kapatid, kinakailangan din ang ating mga pisikal na buhay sa lupa. Gayunman, mali na magpakasaya sa inyong mga pisikal na buhay sa lupa habang pinapabayaan ang inyong mga spiritual na buhay. Binigyan tayo ni Ama ng isang katuruan. Ang isang hangal na tao ay nag-iisip lang tungkol sa kasalukuyan. Ngunit, ang isang matalinong tao ay nag-iisip tungkol sa hinaharap. Muli, gusto kong hilingin sa inyo na tingnan at pagandaan ang inyong kinabukasan, ang spiritual na mundo. Nasusulat na ang mga hindi natagpo ang nakasulat sa aklat ng buhay ay tatapon sa lawa ng apoy. Kung gayon, sino ang pinakakinakailangan ng mga tao? Ayon sa Hebrews chapter 9, verse 27, ito ay si Kristo. Si Kristo ay nihandog na minsan upang dalhin ang mga kasalanan ng marami at pagpapakita siya sa ikalawang pagkakataon upang iligtas sa mga sabik na naghihintay sa Kanya. Tama? Para kanino siya magpapakita sa ikalawang pagkakataon? Para sa mga sabik na naghihintay sa Kanya. Hindi mapisa ng sisyo na mag ang itlog nito para may sa isang bagong buhay. Hindi ito kayang gawin ng isang sisyo sa sarili lang nito. Kaya nagbibigay ito ng isang senyales sa inahing manok pag oras na para lumabas ito mula sa itlog. Kinakatok nito ang shell ng itlog na tila sinasabing, Inay, handa na akong lumabas. Sa gayon, maririnig ito ng inahin at tutukain ang itlog at gagawa ng isang butas. Sa paraang ito, dapat din tayong gumawa ng may pagkakaisa at pagkakasundo mula sa parehong panig, sa loob at sa labas ng sabay. Ayon sa Hebrews chapter 9, malibang dumating si Kristo sa lupang ito sa ikalawang pagkakataon, hindi natin matatanggap ang kaligtasan sa mga sarili natin. Kaya sinasabi ng Bibliya na magpapakita siya sa ikalawang pagkakataon upang iligtas sa mga sabik na naghihintay sa Kanya natatagpuan ang parayong salita sa Isaiah chapter 25 verse 9. Hinintay natin siya at ililigtas niya tayo. Malibang dumating siya, tayo ang lahat ng tao ay hindi mahanap ang tamang landas sa mga sarili natin dahil hindi tayo makahanap ng matalinong solusyon upang makapaghanda para sa biglaang ang pagpapabalik. Sinasabi ng Biblia na paparito siya sa lupa sa mga huling araw at tuturuan niya tayo. Tingnan natin ang Micah chapter 4 chapter 4 verse 1. At nangyari sa mga huling araw, sa huling panahong ito, ang bundok ng bahay ng Panginoon ay tatatag bilang pinakamataas sa mga bundok at itataas sa mga burol at ang mga tao'y magpupuntahan doon. At maraming bansa ang darating at magsasabi, Halikayo, kayo, tayo umahon patungo sa bundok ng Panginoon at sa bahay ng Diyos ni Jacob upang ano ang gawin upang maituro niya sa atin ang kanyang mga daan, siya mismo ay paparito sa lupa upang turuan tayo. At tayo'y magagawa ang ano? Tayo'y makalakad sa kanyang mga landas. Wala tayong paraan dati na makaya ang isang biglaang pagpapabalik sa mga sarili natin. Kaya nangako si Kristo na darating hindi lang upang iligtas ang mga sabik na naghihintay sa kanya, kundi para turuan din sila. Tuturuan niya tayo tungkol sa makalangit na ina sa Paskwa, sa araw ng Sabat, kaligtasan at buhay na walang hanggan para masuot ng makalangit na maharlik ang pagkapari ang maluwalhating koronang ito, maituro niya sa atin ang kanyang mga daan at tayo makalakad sa kanyang mga landas. Sapagkat mula saan? Mula sa sayon, ay lalabas ang kautosan at ang salita ng Panginoon mula sa Jerusalem. Papalupa siya bago mangyari ang biglaang pagpapabalik para sa lahat ng tao at niya tayo upang makapaghanda tayo para masalubong ang spiritual na mundo ng matalino. Mga kapatid, tiyak na may kaluluwa tayo. Ang karamihan sa 7.7 bilyon katao sa mundong ito ay hindi labis na interesado sa paksa ng kaluluwa. Kahit ang mga taong sumisimba at ang gaangking naniniwala sa Diyos ay mas pinapahalagahan ang mga bagay ng lupang ito kaysa sa paksa ng kaluluwa. Sinabi ng Diyos, ang hindi pagdaragdag ni pagbabawas ay ang pinakamatalinong paraan upang makapaghanda para sa biglaang pagpapabalik. Hindi ba ito ipinalam sa atin ng Diyos sa buong anim na aklat ng Biblia? Ano ang sinabi ng Diyos sa dulo ng Biblia? Sa Revelation chapter 22, verse 18, sinabi ng Diyos na, wag magdagdag ng anuman sa mga salita ng Biblia at wag magbawas ng anuman mula sa mga ito. Pag nating natin iisipin ngayon ang lahat ng bagay na ito, hindi natin mapigilang magbigay muli ng pasasalamat luwalhati at papuri kina Ama at Ina sa pagpapahintulot sa ating makatagpo sila na dumating at nagpahayag ng kautosan sa sayon at na nag-aakay sa atin sa kaligtasan. Tingnan natin ang 2 Timothy chapter 4 verse 2. Ipangaral mo ang salita. Magsikap ka sa kapanahunan at sa di panahunan, Magtuwid ka, manaway ka, Mangaral ka na may buong pagtitiyaga at pagtuturo. Dapat nating ipaalam sa mga tao kung ano ang itinuro sa atin ng Diyos. Dapat nating silang turuan. Dahil hindi ito alam ng mga tao, mali nilang naiisip na ang nakikitang mundong ito ay ang totoong mundo. Ano ang totoong mundo para sa atin? Ito ay ang na mundo. naisang isang Diyos na patuloy natin itong ituturo at ipapangaral. Nababasa sa verse 2. Ipangaral mo ang salita. Magsikap ka sa kapanahunan at sa di kapanahunan. Magtuwid ka, manaway ka, mangaral ka na may buong pagtitiyaga at pagtuturo sapagkat darating ang panahon na hindi nila matitiis ang wastong aral, kundi sa pagkakaroon nila ng mga katingtay nga ay mag sila para sa kanilang sarili na mga gurong ayon sa kanilang sariling pagnanasa at tatalikod sa pakikinig sa katotohanan ang kanilang mga tainga at babaling sa mga katang isip. Ngunit ikaw ay maging matino sa lahat ng mga bagay. Magtiis ka ng mga kahirapan. jampanan mo ang gawain ng isang ebanghelista. Ganapin mong lubos ang iyong ministeryo. Tungkol sa akin, ako ibinuhos na tulad sa inuming handog at ang panahon ng aking pagpanaw ay dumating na. Nakipaglaban ako ng mabuting paikipaglaban. Natapos ko na ang aking takbuhin. Iningatan ko ang pananampalataya. Kaya't mula ngayon ay nakalaan na sa akin ang ano? Ang putong ng katuwiran. Ngayon, naglalaan ng Diyos ng mga putong para sa mga anak ng Zion. Sabik na inasam ni Apostol Paul ang putong ng katuwiran na inilaan ng Diyos para sa kanya. Inisip niyang, hindi ako makapaghintay na isuot ang puto ng katuwiran. Gayunman, iniwan siya ng Diyos sa lupa para isagawa ang kanyang misyon sinasabing, may misyon ka pa, marami ka pang nalalabing araw bago ka pabalikin. Kahit na siya ay gininaw at nagutom at nagdusa sa mga pagihirap at pag-uusig, nakakuha siya ng lakas sa pag-iisip sa spiritual na walang hanggang mundo na inihahanda ng Diyos para sa kanya. Inasam niya ang korona ng walang hanggang mundo at inisip ang Diyos na siya nag-iingat ng kanyang korona. Sinabi ng Diyos na, Naghihintay ako para koronahan ka sa iyong pagdating. Masigap niyang tinakbo ang takbuhin ng may ganitong pag-asa. Mga kapatid, ang paniniwala sa Diyos ay hindi lang pagpunta sa simbahan sa araw ng Sabat. Kahit na minsan ay mahirap tayo at tumaharap sa iba't ibang mga paghihirap at mga pagsubok. Ang katotohanang ng mayroon tayong kaharian ng langit ay nagbibigay sa atin ng labis na kaginhawahan, hindi ba? Ang pangaral natin ay pareho sa pamimigay ng mga tiket ng kaligayahan. Nananalangin ako na ang gawain ng pamamahagi ng kaligayahan ay gawain nyo at gawain ko. Isipin nating naglalaan ang Diyos ng Diyos ang isang korona para sa akin. Gaano magiging kadakila ang koronang iyon? ano ang mararamdaman ko pag ilalagay ni Ama sa akin ang corona. Iniisip ito, takbuhin natin ang takbuhin ng pananampalataya hanggang sa uli. Maging mga anak tayo ng Zion na tumatanggap ng dakilang pag-ibig mula sa Diyos. Dito, gusto kong tapusin ang sermon ngayong araw. Maraming salamat.